ng ating Panginoong Jesus. Kaya niya po tayo sinalba sa ating kasalanan. Pasensya na po, pumasok po yung tinapay sa lalaki. Pasensya na po, may tinapay pa po kasi sa ano. Alam niyo po, isa lamang po ang gusto ng Panginoon. That is to worship Him. That is to lead the life of the Lord. Iniwanan niya po tayo ng Biblia, salita ng Diyos. Yun po ang gusto po ng Panginoon. Amen po ba? So handa na po ba tayong pakinggan yung iniwan ng ating Panginoong Jesus sa atin? Amen. So alam ko po na tayo po ay laging nabubusog. Pero minsan po, madalas, yung spiritual po nating buhay ay gutom. Kaya ngayon po, magpapakabusog po tayo sa spiritual. Amen po ba mga kapatid? So palakpakan po natin ang ating Panginoong buhay sa buhay po ng ating pastor na ito na siyang magbibigay po ng mensahe ng Panginoon. Amen! Praise the Lord. May I invite everybody to stand up in the presence of God. Hallelujah. Are you blessed, mga kapatid? Amen. Hallelujah. So we are plenty today. Glory to God. Thank you po sa mga nagbabalik. Thank you po sa mga baguhan. Thank you for your all the invitees. Thank you because you are doing this because you love the Lord. Not because you were just invited, but because you're doing this because you love the Lord. You love to worship the Lord. You love to hear His word. Do you agree? Amen. Mga kapatid. Amen? So let us read. Let us encourage our life, ourselves, in the presence of God through His word. Let us read aloud with me. 1, 2, 3. Before your heart was filled with Jesus knew that His hour had come to leave this world and return to His Father. He had loved His disciples. Amen. Before the Passover celebration, Jesus knew that His hour had come to leave this world and return to His Father. Last time we studied Father, God the Father. Amen. So God the Father and God the Lord Jesus are not the same. They are actually, no, sabi ko nga, a different personality and different identity. So Jesus is going to His Father. So totoo naman yung God the Father. Do you agree? Yeah. Amen? So na-confirm natin dito. Do you agree? So He had loved His disciple. Sabihin mo sa yung katabi, Jesus loves you so much. Jesus loves you so much. He had loved His disciples during His ministry on earth. Amen? And now He loved them to the very end. Grabe. Ang pagmamahal po ng Diyos sa inyo, hindi lang dahil belong kayo to this ministry, yung love ng Lord forever. Amen. Buti pa si Lord, nagmamahal forever. Amen. Yung nagmahal sa atin, nasaan na kaya? Glory to God. So let us encourage, let's bow down our head and ask the guidance of Lord Holy Spirit na so is full of wisdom. Hallelujah. We praise you and we adore you, God. Thank you so much, O Lord, for this wonderful day. We know, God, that you are all-knowing, Father. You are all-knowing and all-powerful and all-present at the same time, Panginoon. God, you are here with us. Lord, we need you. Guide us all throughout. We praise your name. Glorify your name. For you are God who never been God. Never been forsaken. Your people, O God, this place. Lord, tunay po na napakatapat mo, Panginoon, sa iyong salita. Even sa iyong mga pangako, Panginoon, to this time, you are doing it, Panginoon, God, for your people. To prove that you are alive, that you exist in our life, Father God. Lord, before we enter, before we hear your message, Panginoon, Lord, I pray na continuously humble ourselves before you, knowing for a fact that we are sinners. Lord, for a fact that apart from you, we cannot do anything, Panginoon. That's why
Lord, we need you in our life. Intervene our lives, my Lord. Move in our life. Lord, Holy Spirit, have your way. Speak to your people. And I pray for this word that will manifest, O God. Lord, in the life and situation and condition of your people, this word will give impact. This word will give power. This word will give authority sa mga sitwasyon na kailangan solusyonan, Panginoon God. I pray in the name of Jesus. Continuously, Lord, glorify your name. Me as your servant, I know nothing. I don't have anything. I have you, Jesus. Lord, who is going to use me, speak, O God, in my behalf. And let the people, O God, listen to your word. Amen. Let us experience you once again. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Palakpakan po natin ang Panginoon. Before the Passover celebration, Jesus knew that His hour had come to leave the world. So, ibig sabihin mga kapatid, we know the story. Alam natin kung ano yung naging story nito, that Jesus is only having us in 1 week more time to stay on this earth. Amen? So, ito yung last few days of our Lord staying on earth. Amen? Ibig sabihin, sabi niya doon, no, Jesus knew that His hour had come to leave this world and return to His Father. Amen? Because we all know for a fact that Jesus was sent to the world to save us. Amen? For a special purpose to save and search for you and look for you. Amen? And it's about time that there will come in your time, in your life na we are going back to where we belong. Kung dati kang nahiwalay sa Panginoon, ibabalik ka ng Panginoon to where you are belong. Because you are son and daughters ng Panginoon, ibabalik ka talaga ng Panginoon sa kanyang presensya kahit anong pong ginawa ninyo. Do you agree? And the same thing, God has a purpose in our life. God has a purpose in your life and He will, no, bringing you back in His presence kasi ayaw niyang mapahama kayo. Amen? Do you agree? Amen. And because we know for a fact that Lord Jesus has a special task to do and this time it is about to end. Amen? His ministry on earth is, He is about to leave His ministry on earth. That means the rest will be upon, no, the shoulder of sa kanyang mga disciple, yung kanyang mga kasamahan, yung kanyang follower. Amen? So tingnan natin kung ano magiging part natin in this message. Do you agree mga kapatid? So we know that Jesus is about to leave the earth. Amen? Your master, your teacher is about to leave. That means you are on your own. Do you agree? Totoo na sa ating pong buhay mga kapatid, minsan tayo po ay dependent to someone. Dependent to our mother, father, sa ating pong mga kuya na ate. But there will come in your life na every one of you are depending on will be taken from you. Amen? For what reason? Amen? So that you may understand and know how to stand on your own. Amen? Unless kasi pag hindi kinuha sa iyo, yung isang bagay, hindi ka natututo. Sabihin mo sa iyong katabi. Hanggat hindi kinukuha sa iyo, yung isang bagay, hindi ka natututo. Hindi ka nakakatayo on your own. Diba? Totoo. Hindi ka nakakatayo kasi dependent ka sa baon sa nanay mo. Dependent ka sa padala ng kuya mo. Do you agree? Sometimes these people who are you're relying with, minsan kinukuha sila. Hindi ko ibig sabihin kuhanin, mamatay na, hindi po gano'n ha. Ibig ko sabihin, ina. Mga mamas girl, sino po mamas girl dito, papas boy? Para makatayo ka on your own. Kaya look at yourself. Kaya nga hanggang ngayon, di ba? Di ba? For the glory of God, na kaya mo, sabi mo sa itabi, katabi, kaya nga na kaya mo, di ba? Mag-isa na nakatayo. Di ba? Na kaya mo mag-isa nakatayo. Kahit mag-isa ka lang sa uman. Before you were dependent under the wings of your father and parents, diba, palamunin ka lang dati, diba, ginigising ka lang dati, ngayon, kayo na ang bumubuhay sa pamilya nyo, kayo na nagpapalaki sa magulang ninyo, kaya palakpakan natin ang Panginoon because sometimes you are taking away yung someone that nagre-rely ka, inaalis sa'yo para makatayo ka on your own. And God wants to see you improving. God wants to see you na nagiging matatag ka
kahit wala sila. Nagiging matapang ka kahit alam mo na. Di ba na yung tatay malalakas? Amen? Nagiging malakas ka kahit sa tingin mong nangihina ka. Paano yan? Kasi lalo mo lang sa langit, nangihina ka. Pero lumalakas ka dahil alam mo sa sarili mo na hindi sila ang kailangan mo. Si Lord ang kailangan mo sa buhay mo. And the case with this story, iiwan na ni Lord ang kanyang mga disciple. Minsan yung maiwan, nakakalungkot. Yung iniiwan ka, nakakalungkot ho yun. Diba? Mas maganda raw na naiwan, iniwan ka o ikaw nang iwan. Saan ba mas maganda? Ikaw nang iwan o naiwan ka? Bakit? Kasi yung mga naiwan, sila yung nagiging natututo sa sarili. Do you agree? Yung mga tumatayo sa sarili, nagiging mas maratag sila at malakas sila. Do you agree? Totoo, di ba? Kaya nga tayo ngayon malakas din. Kaya tayo very hopeful tayo, kaya tayo ngayon positibo tayo sa buhay. I don't care who left my life. Sino man yung nag-iwan sa akin, I don't care. I am who I am today because of those people who left me behind. I am who I am today because duktungan nyo na lang. Ha? I am who I am today because of Jesus. Chilalan natin because of Jesus. Not because of that somebody who hurt you, somebody who disappointed you, or somebody who busted you. Di ba? So sa case na ito, Jesus is about to leave his ministry. And it's so hard when you prepare. Napakasakit kapag iniwan ka na hindi ka prepare. Sabihin mo sa'yo katabi, nasaktan ka ba? Nasaktan ka ba? Nasaktan ka ba? Pero, tingnan mo, yung impact ito sa buhay mo. Nasabi ko, sometimes, it's okay not to be okay. Parang pinipula yun na. When you know Jesus is with you. Amen? Sino bang mas mahalaga? Si ano o ang Panginoon? Hindi ko na magbagay kung ano-ano yun. Ang Panginoon sa buhay mo. Jesus can fill everything, all you need in your life. Amen? Yun na lang ang ibang bibigay sa inyo. So, balik tayo sa istorya. Basta tayo mapunta. Amen? Jesus know that his hour had come. So, alam ng Panginoon sa sarili niya, sa puso't isipan niya, na kailangan ko nang iiwan ng disciple, ang mga follower niya, yung 12 disciple. Amen? Sabi niya, ang reason niya, siya ay babalik saan? Sa kanyang ama, na nagsugo sa kanya. He had loved his disciple. So, totoo, now we feel love and we love, amen, people, na whom we dare to us. Amen? At kapag mahal mo yung tao, ang hirap mong iwanan. Kahugot na naman. So, ibig sabihin, Jesus, alam niya sa sarili na may iwan, pero grabe yung pagmamahal niya sa mga disciple niya. Grabe yung pagtuturo niya sa mga disciple niya. Kaya mahalaga, mga kapatid, when there's somebody who's following you, make it sure na hindi lang minahal mo, kundi tinuruan mo na matuto sa buhay. Because one day, you will be taken from them. You will take him from him, you will take him from her. Amen? Ihaalis ka ng Panginoon para ano? Siya ay magiging mas matatag na tao, mas matatag na kapatid, mas matatag na anak, mas matatag na someone dear in your life. Do you agree? Amen? Amen? Kaya bagat tayo ay inaalis sa mga tao hindi karapat-dapat ay dahil ano? Bahala na kayo dyan. Toxic na ito. Amen? Amen? So he had loved his disciple during his ministry on earth and now he loved them to the very end. Yung pagmamahal ng Panginoon, hindi ho nauubos at hindi natatapos. Amen. Kahit po siya iaalis, yung pagmamahal ng Panginoon, naiiwan pa rin hanggang ngayon at nararamdaman mo pa rin yun hanggang ngayon. Diba? Mahal na mahal mong Panginoon, ramdam mo yung pag-ibig ng Panginoon. Walang kaparis, walang kapantay. Amen? Do you agree? So tingnan natin, ano po pamagat? The hour had come. Ito napakasakit minsan. Na yung, ito na yung tamang oras. Let's apply this in all different aspects in your life.
talagang dumating sa tamang oras at ito na ang sabi nga ni Isa, ang takdang, si Big Brother, ang takdang panahon. May takdang panahon na either man tayo iiwan o tayo yung mangiiwan. May takdang panahon na tayo ay mag-pursue or we will be just staying behind. Amen? But there will time na sabi naman, the hour had come, dumating na yung tamang oras. Para sa Panginoon, sabi noon, siya ay aalis. Para saan? Siya ay babalik sa Ama. Hindi ibig sabihin, mag-relax ng Panginoon. Hindi ibig sabihin, ito ang takdang panahon na ako'y mag-a-abroad at bahala lang kayo sa buhay ninyo. Hindi ko ganun, di ba? Ito na yung takdang panahon para magbago ang buhay natin. Ito yung takdang panahon na para makilala mo ang Panginoon. Hindi ba? Diyos rin mga kapatid. So, hindi nyo ba napipil sa sarili nyo na may takdang panahon na ito na talaga yung tamang panahon at oras na ako'y maglingkod na sa Panginoon. Pag maglingkod, mahina. Pero pag abot na lang, malakas. Ewan ko sa inyo. Amen. Pero sabi ng Panginoon, the hour had come. Tingnan natin kung paano natin mapupulutan ng aral ito. So itong whole entire story, kung mababasa ninyo, John chapter 13 hanggang 17, actually it is, sabi, no? It's often referred to us as the upper room discourse. Ito yung panahon na kung saan nandun sila sa upper room. Amen? Sabi nga, it's about, yung Passover is about to happen. Sila ho ay nandun sa upper room. Amen? Sabi doon, discourse and record Jesus preparing his disciple for the ministry they would have after his disciple. Departure. Amen? Totoo mga kapatid, na dati tayong binubuhay ng ating pamilya, magulang. Pero darating sa time na tayo naman yung bubuhay sa kanila. Amen. Di agree? Amen. Na ikaw naman yung magiging responsable sa pagpapaalal sa mga kapatid mo. Ikaw naman yung magiging responsable to take care about your the needs, electricity bill, lahat ng tuition fee. Amen? Di ba? Sa buhay mo. At kapag ikaw yun, mga kapatid, sabihin mo sa iyong katabi, kapag ikaw yun, you are blessed. Na ginagamit ka ng Panginoon. Amen? As bilang source. Di ba? Do you agree? Ikaw na yung ginagamit ng Panginoon, hindi na yung magulang mo. Nagkakausap ka kami habang nagdadrive, sabi na, alam mo, meron akong kaibigan na sabi ng kapitbahay namin na nag-Japan. Amen? Sabi niya doon na one year, talagang puro padala, puro na after 2 years, 3 years, 4 years, hindi na nagparamdam. Huwag niyo pong gawin yan, mga kapatid. Ha? Nagsawa na sa kapadala. Never po tayo magsawa because the shoulders, the responsibility was given to our shoulders. Hindi po natin pwedeng pagsawaan because without them, hindi po tayo mag-exist sa ating pong buhay. Amen? So never po ninyong pagsawaan na tumulong sa inyong mga magulang, never ninyong pagsawaan tumulong sa inyong mga anak dahil one day, haanihin po ninyo yan. Amen. Amen. So sabi nga, balik to, 3 years, 4 years, hindi na nagpaparamdam. Amen. So bumalik ko, pagkalalpas ng maraming panahon, bumalik. At yun pala ay may asawa na at anak. Alam niyo ba kung saan siya natumira? Doon pala siya hindi niya pinansin sa ina niya na kung saan tinanggap siya. Walang wala. Imagine, nag-abroad ka ng pagkatagal-tagal. Amen? Tinalikuran mo yung responsibilidad mo at ngayon dumating ka sa ka naninirahan sa magulang mo pa rin na tinalikuran. Masaklap, mga kapatid. Masakit, isipin, but it is reality. Amen? Nawa, tayo po hindi ganun ang ating maging sistema, mga kapatid. Amen? Amen? We are left because there's purpose in us. Amen? Kaya tayo iniwan dahil may purpose kang gagawin. Amen? Amen. Kasi tinanggal sa'yo dahil para ano? Makapagpatuloy ka sa Panginoon. Amen? Makapag-concentrate ka sa trabaho mo. Dahil pag in love ka, baka hindi ka lang absent, pero ka lang siklip. Amen? Hindi ka lang makapagtrabaho maayos. Do you agree? Amen? So tingnan natin. So sabi dito, ito is open referred. It is like a sermon from the upper room. Amen? Dito, tinuturo ng Panginoon na siya po ay aalis na. At sabi niya, piniprepare ng Panginoon ang kanyang mga disciple for the ministry that he will have after his departure. Totoo, na may iniiwan ng Panginoon na trabaho. Sa inyo pong mga buhay, totoo, na may iniiwan sa inyong mga responsibilidad. Magandang umaga po mga kapatid, salamat sa inyong mga buhay. Welcome po, mag-start pa lang po tayo, opening prayer. Dali!
Glory to God, sister. Amen. Glory to God. Kumusta po, sister? Birthday tayo ulit, ha? Glory to God. Amen. Godly, sino naka-experience nito na iniwan ka ng maraming responsibilidad? Utang ng pamilya. Na ikaw hanggang ngayon nagpapayad. Godly. Godly. So, may malaking responsibility na gagawin po, sabi mo, may malaki kang responsibilidad na gagawin sa harap ng Panginoon. Hindi kayo kumpisin nito. Pero sabi lang sa lab, meron kayong gagawin malaking responsibility pag iniwan ka ng mahal mo sa buhay. So, tinan natin mga kapatid. So, piniprepare ng Lord. So, I believe mga kapatid, kapag may mga tao na inalis sa'yo, I don't believe na hindi ka prepared. Do you agree? Prepared ka. Sabi mo sa kanila, prepared ka. Ayaw mo lang tanggapin. Pero prepared ka. Do you agree? Prepared ka. Kasi, una, masakit. Tanggal sa sakit sa ulo. Tanggal sa sakit sa bulsa. Amen? Tanggal sa stress. Pero dito, pinaparamdam ng Panginoon, may gagawin sila. Pag ganun ang iyong kaisipan, because you will not be left alone because you will be partnering with our Lord Jesus Christ kahit ang Panginoon, iiwan ka. Hindi na physical. Amen? So sabi dito, iiwan sila ng physical, pero alam ng Panginoon, yung kanyang presensya will always abide with them to the ends of the day. Yun ang pangako niya eh. Do you agree? Amen? So because kung hindi ka prepared, matatakot ka eh. Amen? Pero sabi nga ng Panginoon, piniprepare niya ang kanyang mga disciple sa bagong ministry na hahawakan nila. So, shout out sa mga elders. Glory to God, hindi ko muna may mungitin. Surprise. Elder muna. Amen? Early discourse. Sabi niya, kasi sabi niya, I go to a place, go to prepare a place for you. Ito ang palang gagawin ng Panginoon eh. Amen? Sige, balikan natin. Verse 2, the evening meal was being served. Ito na yung full story. Amen? The evening meal was being served and the devil had already prompted Judas. Sino ang nakakilala kay Judas Iscariot? Tingnan niyo yung katabi niya. Hindi ho siya. Kilala si Judas Iscariot? Very famous to ang taong to. Amen? Baka katabi niyo. And that's it. Viral to ang taong to. Sabi niya, prompted Judas Iscariot, son of Simon, to betray Jesus. Meron bang Judas kayo nakilala sa buhay ninyo? Ano naging papel nila? Our friend? Kapi-kapi? Amen? Judas Iscariot was part of disciple, 12 disciple. Was part of the ministry of our Lord. Judas Iscariot was part of the believer, was part of the follower of God. Amen? Parang dito. I believe meron din Judas Iscariot dito. Kala mo, ah, wala. Baka ako yun, o baka ikaw yun. Amen? So, tabi dito, anong trabaho ni Judas? Hindi lang siya disciple, but he was destined to betray Jesus. Totoo, may destiny na mayroong talagang tao na i-betray ka sa buhay mo. Nakarelate ba kayo? Amen. Amen? So, Jesus, hindi dahil sa sarili niya, was prompted. Naudyukan ng spirit, ng ano, devil. Amen? Kaya nagiging masama ang tao because naudyukan. Do you agree? Naudyukan ng devil. Kaya nagiging masama ang tao. So isipin na yung mga tao, lahat ng magiging masama sa inyo. Ibig sabihin, prompted Judas Iscariot, son of Simon, to betray Jesus. And Jesus knows everything. Jesus knew the Father had put all things under His power. And that He had come from God and was returning to God. Alam ng Panginoon. Jesus who came to this earth, not just a simple man, but He was given the full authority and power and dominion. Kaya naman, kahit may balak na masama, yung kanyang kasama sa ministry, alam niya na kahit yung nagkakapi-kapi kayo, nagka-chay-chay kayo, alam na sino yung nagbibetray sa inyo, sino nagmamaritis sa inyo. Kilala niyang Panginoon. Pero he remained quiet. At itong mga kasama niya na rest of the 12, walang alam. Amen? Alam mo yung nakangiti ka ngayon, nakangiti ka sa katabi. Sis, kumusta? Ay, mabuti naman.
Pag nalikot ito, nakapost ka na. Totoo. Di ba mga kapatid? There will time, there will come, you will experience in your life one time na may mga tao na nagiging parang Judas Iscariot. Amen? Again, sabi ko nga, he was prompted by the devil because he was destiny, he was destined na siya yung gagamitin para ipahuli ang Panginoon. Do you agree? So, all of this, alam ng Panginoon kung anong nangyayari. So, because of the full, under his power, full wisdom that given to his father, to Jesus, alam niya. Sabi niya, he would come from God and was returning to God. Tingnan natin. So, he got up. Ito pa rin yun sa upper room. Nasa upper room pa rin. Sa second story. He made ang lugar. So, Jesus, he got up from the meal, took off his outer clothing, and wrapped a towel around his waist. Amen? So, andun sila sa upper room, nagpipreach ang Panginoon, nagsishare na something, amen, about preparation, kung anong gagawin ng mga disciple, at ano ang gagawin niya pag siya umalis. Since about time na meal is, supper is being, iting last supper, being served, sabi ni Lord Jesus, ang ginawa niya, ang gesture ng Panginoon, tumayo siya. See, he got up from the meal, took off his outer clothing, and wrapped a towel around his head. So, kumuha siya ng clothing, outer clothing, at inirap niya doon sa kanya pong baywang o waist, sabi niya. So, after he poured water in basin, and began to wash this disciple's feet. Imagine, your master just got up from where he was sitting or was he was lying, and just got up and just make the outer garment towel around his waist and tumayo at isa-isang hinugasan. Amen. Alam yung master ka? Alam yung senyora? Amen? Si mayora ka, tapos gagawin mo yung sa mga bataan mo. Amen? It's take a humble person to do that. Nagawa mo na ba yun sa iyong mga kasamahan? Sa iyong mga alalay? Sa iyong mga kaibigan? That you were set an example like kumuha ka ng isang palanggana at pinaghuhugasan mo yung mga paa ng mga kasama mo, kaibigan mo. Amen? Na-try mo na ba yun na ikaw na yung nag-serve, ikaw yung may-ari ng bahay, ikaw yung nag-serve, amen? Lahat ginawa mo na. Amen? So, like, set an example. Sabi na, after that, he poured water in the basin and began to wash his disciples' feet. Parang all of a sudden, ginawa ko ng Panginoon yung ganong gesture. Amen? Sabi niya, pinugasan niya, drying them with the towel that was wrapped around him. Yung isa-isa niyang hinugasan. Isa-isa niyang pinunasan yung mga disciple niya. Grabe. For our Lord, for a Son of God will do to His disciple, amen, to wash their feet and, sabi niya, dry their feet. Sino lang makakagawa nun, mga kapatid? Those who have humble heart. Amen? Yung mga taong humble sa presensya ng Panginoon, kaya ho nilang gawin yung mga bagay niya. Amen? Kaya sa inyo, mga kapatid, do not just look up down yourself. Kung yan ang trabaho mo, and people will besmirch you, people will belittle you, just don't listen to them. Amen? Kasi you have been proud na ginagawa mo yan. Because out of this trabaho, nakakapagpadala ka, nakakapagpaaral ka. Amen? Nakakapag-provide ka. So do not belittle yourself or either these people accept by belittling you, but because of this humble work na ginagawa mo sa buhay mo. Do you agree? Amen? So sa Panginoon, hindi ito issue. Yung minsan luluhod ka, to humble yourself in the presence of God. Yung pagluhod sa Panginoon, hindi issue. Never will be an issue to us. Amen? It's, you should be, sabi nga, you should be blessed enough na some point sa buhay mo, kaya mong yumukod at tumawag sa Panginoon. Do you agree? Amen? Amen? So, tignan natin, ano pong nangyari? Was his disciple fit, meaning, before eating a meal, Jesus performs the work of a lowly servant. In those days, mga kapatid, kapag ikaw ang may-ari ng bahay, amen, kapag ikaw ay pumunta doon sa lugar na kung saan pagdadausan ninyo ng supper, the master of the house
has a servant will do that paghuhugas ng paa. Pero hindi. Sa case ng Lord, siya mismo ang naghugas sa mga disciple. Amen. Traditionally, may talagang servant na gumagawa dyan. Amen. Now, whenever you are a visitor in my house, there's my servant ready to wash those alikabok in your hand and your feet. Amen. Amen. Para kayo makatuloy sa amin pong hapagkainan. Yun po ang traditional. Pero ang Panginoon siya mismo gawa. Before eating a meal, Jesus performs the work of a lowly servant washing their feet of the disciple. He explains that this is an object lesson their Lord is willing to serve in humility. So, ibig sabihin, God is showing Himself not because yung trabaho na yon is not performed by a lonely person. Hindi. Yun ang gustong i-represent ng Panginoon eh. How to be a humble servant of all. Amen? Being a master, ipinapakita niya na all we are, we claim as Christian, we claim as follower, we claim as a servant, we have to go through the same position what have Jesus showed us. Amen? Kailangan, if you claim as a servant, you exercise as a servant. Amen? Hindi ka senyora, senyorito dito sa ministeryo o senyora o anuman na magiging mataas ka. Amen? So sabi dito, no? To serve in humility so they are obligated to do the same. Jesus is preparing His people to humble themselves. Amen? Kaya tinan yung mga tabi mo, napaka-humble sa presensya ng Panginoon. Mga tahimik lang yan, mga meek ba? Humble. Amen? Pag nasa simbahan, ewan ko lang pag sa labas. So to imitate the humility and selfless love of Jesus. Kasi alam mo mga kapatid, pag alam mo abang-aba yung trabaho, parang, Lord, I don't deserve this, God. Lord, I have a background, God. I have a PhD, Lord. I have this, ganito, meron akong PhD degree. I have a diploma, but I'm doing this. Scrubbing the floor. Lord, I don't deserve this. Amen? Minsan ganito tayo, parang nagliliit tayo dahil doon sa meron mo tayo sa buhay. But you know, mga kapatid, pag ginagawa mo yan, not knowing and seeing yourself, bakit ganito? Pag ginagawa mo yan, doing it for the glory of God, amen? One day, tataas ka ng Panginoon. Do you agree? Amen. Kung hindi ka malinoon na ng madam mo, i-honor ka ng Lord. Amen. I-honor ka ng mga kasamahan mo. Bilang isang nanay, hindi kayo nuhonor ng mga anak mo. Trabaho ang trabaho, hindi magkandara. Magkanda o gaga, maglinis, magluto. Amen? God will honor you. Amen? It takes someone being a selfless love like Jesus to do the same task. Amen? Kaya nga, if you want to be served, if you want to be the greatest, you must be the servant of all. Amen? Lahat nag-desire, gusto maging great na eh. Ayaw na mag-serve. Amen? But this action is symbolized firstly the need of humility and secondly that the perfect servant would cleanse people from sin through his death. Amen? Ganun po ang ginawa ng Panginoon. Pag-wash, meron po yung, ano, meron po itong foreshadow, meaning na sino mang nilinis ng Panginoon sa kanyang banal dugo ay magkaroon po ng buhay na walang hanggan. Amen? Hindi lang ito, normally na nagluhugas. Meron itong implication in the future. Amen? Foreshadowing na sino mang nilinis ng Panginoon sa kanyang dugo ay magkakaroon po ng kapatawaran, magkakaroon po ng paglilinis, magkaroon po ng maayos na buhay. Do you agree? So, tignan natin. John 13:6, He came to Simon Peter who said to him, ito yung pinakasikat, si Simon, among the leader, no, among the disciple, being a leader. Sabi nila, He came to Simon Peter who said to him, Lord, are you going to wash my feet? Amen? Sis, hindi mo na kayang gawin yan. Hindi mo na kailangan gawin yan. Lord, are you going to wash my feet? Amen? Jesus replied, you do not realize now what I'm doing. But later you will understand. Basahin nga natin, you do not realize now what I'm doing. But later you will understand. So sa case ni Simon, being a master, a teacher, Jesus as a master, as a teacher, hindi niya mawari na, Lord, gumagawa ng himala. Lord, nagpapalakad ng pilay. No? Nagpapabukas ng mata. Amen?
Ito, luluhod, huhugasan doon. Are you really? Gagawin mo talaga, Panginoon? So, sagot sa kanya ng Panginoon, ay sabi niya, sa ngayon, hindi mo nauunawaan, pero later on, malalaman mo, you will understand. Minsan may mga bagay sa buhay ninyo, hindi mo maintindihan. Diba? Gulong-gulong, kaya tingin mo katabi mo, gulong-gulong isip. Hindi mo naiintindihan something kung anong nangyayari sa buhay mo. Totoo, hindi alam mong gagawin. Diba? Lagi kang dami mong question mark, dami mong doubt. Hindi mo alam, Lord, ano ba itong nangyayari sa buhay ko, Panginoon? Ang dami problema, Panginoon. No? Walang pera. Lahat walang pera. Man, ikaw lang nakakaramdam, kami din. So may mga kapatid, marami kang katanungan. Walang sahod. Amen? Marami kang katanungan. Amen? And you are asking something. Pero hindi mo ba napapansin? Maari, sabi ng Panginoon, hindi mo naiintindihan yung ginagawa ko. One day, mauunawaan mo. Amen. Maari, hindi mo naiintindihan kung anong nangyayari sa buhay mo, sa pamilya mo. Pero patuloy kang lumalapit sa Panginoon. One day, ipapahayag ng Panginoon sa'yo. Kaysa, kaya pala, Lord, iniiwan ako. Kasi naman pala, Lord, may bago. Bagong pag-asa. Hindi ko sinasabi gano'n, sinong bago? Bagong pag-asa, mga kapatid. Hoy! Amen? Kaya naman pala ako, Lord, nasaktan. Dahil para naman ako'y magiging mas matibay. Kaya naman pala ako, Panginoon, ay Lord, para mas ako'y magiging matalino. Di ba? Sige, yung sinasabi ko, sometimes you will experience bad things in your life so you may understand that there's a plan, a good things that plans for you in the future. Payawan mo. Ang nakikita mo lang kasi pangit. Nakikita mo lang sakit. Nararamdaman mo lang pighati. Doon tayo mas tanoy. Doon tayo mas active masyado. Amen? Kaya nga hindi maiwasan na ipopost natin sa Facebook. Yung iba na ipansa na i-TikTok na eh. Totoo, di ba? Pero di mo naintindihan na ginagawa ng Panginoon yung mga bagay na yun kasi meron siyang ipapakitang maganda. Saan ba nagsisimula ang miracle? Di ba sa pangit? Tingnan ninyo yung katabi ninyo. May pangit na sitwasyon yan. Di ko sabihin pangit. May pangit na sitwasyon yan. Pero may gagawin ng Panginoon na magandang maganda sa buhay niya. Kasi natin pangit, may pangit na sitwasyon yan. May pangit na sitwasyon, pero gagawin ng Panginoon na maganda yan sa kanya. Amen? Salamat. Kala nyo, kinabahan kayo ha. Kala nyo, pangit ha. Amen? So you do not realize now what I'm doing, but later on, later you will understand. Ito ang dapat maging hopeful kayo sa inyong mga sitwasyon. Lord, I may not understand, I may not know, and I don't maybe understand what is happening around in my career, in my life, in my love life, in my family. But God, I will trust you. Out of this misery, out of disappointment, Lord, I know one day, sabi nga, lagi pag ito na yung usapin, lagi yung naalala sa mission, that He will turn your joy, your sorrow, into joy. Amen? Puro na lang ba sorrow? Then, may little joy din. May reward din na joy sa buhay natin. Amen? Amen. You agree? Sabi nga, ang encourage ng Panginoon, kung ano man nangyayari sa buhay ninyo, you may not understand it for now. Kaya huwag kayong bibitaw. Huwag kayong susuko. Do you understand? Magpatuloy sa Panginoon. Patuloy magtiwala sa Panginoon. Because later on, you will realize, ito pala yung Lord. Kaya naman pala, glory to God. Praise the Lord. Talagang mapapapuri, mapapapraise ka sa Panginoon. Amen? So continue lang trust sa Panginoon. So din natin, you do not realize now what I'm doing, but later you will understand. Meaning, have trust and faith in God. Amen? Kaya mo magtiwala kahit nasasaktan? Amen! Kaya mo magtiwala kahit na-disappoint? Amen! Kaya mo magtiwala kahit walang sahod? Amen! Kaya mo magtiwala kahit naghahanap pa ng trabaho? Amen! Kaya mo magtiwala kung sa kumagalang buhay na yung kabilang bahay na yung ano? Amen! Have trust. Have trust and faith in God. Amen? Magtiwala sa Panginoon. Amen? Amen.
Yan, di ba, kapatid? Magtiwala at manampalataya sa Diyos. The only thing that we can control in our life is our faith and our trust in the Lord. You will not control your situation. Sino ba mag-expect na nasaktan ka? Wala naman eh. Ang alam mo lang na in love ka. Hindi mo na-expect sa buhay mo na masasaktan ka one day. You cannot control situation. But you can control your faith. And yun, yeah, the only thing that we can control in our lives is our faith and our trust in the Lord. Kaya nga, di ba, hanggang kahit hirap na hirap ka, Lord, I trust you. I have faith in you. Amen? Do you agree? At pati pag sa pag-ibig, malakas ang ninyo. Amen? Para sa pagliligo sa Panginoon, sige daw. Amen! Oh, no. If we trust in Him and His plan for our lives, He will bring us everything to remember. Amen? And it's just take patient trust and faith sa Panginoon. Ito ang inaharap ng Panginoon sa mga tao na alam mo, alam ng mga disciple na sila iiwan na. Paano kung sa actual mismo, na iniwan ka na nga? Ang hirap kong mag-move on. Hindi mo alam kung anong steps ang gagawin mo. Left or right? Laban, bawi? Mahirap, mga kapatid. Hindi mo alam kung anong magiging anong magiging action mo. Amen? Andun yung kakabaka-baka, what will be your life after? Amen? Ano kaya magiging future ko? Ano kaya magiging kapalaran ko? Ano kaya magiging buhay ko? Amen? After na yung tinitingnan mo sa buhay mo, biglang mawala. Biglang kinuha at biglang inalis. So I believe na nangyayari yung mga bagay na yan dahil para sa'yo, matuto kang tumayo sa sarili mo. Amen? Amen. Still, you cannot trust people surround you. These people may hurt you. People may disappoint you. Kahit yung pinaka-best friend mo, pinaka-enemy mo. Totoo. Kung sino ba yung best friend mo, sa'yo pinaka-best enemy mo sa buhay. Like what I have. I'm forgiven. Amen? Ibig ko sabihin mga kapat, kung sino yung mas malapit sa'yo, yun ang nagiging karaban mo. Do you agree? So, sa case ng mga disciple, mahirap itong responsibilidad. Kasi you're taking on your own. Amen? Ikaw na yung kikilos gagalaw sa buhay mo na hindi ka na nakadepende doon sa taong minamasdan mo, sa taong sinusundan mo. Do you agree? So, for you to recover, for you to survive, kailangan mo ng mahabang pasensya. Sabihin mo sa iyo katabi, kailangan mo ng mahabang pasensya. Kailangan mo ng malalim na pagtitiwala, trust sa Panginoon. At kailangan mo kahit isang butil na mustasang pananampalata. Enough! Diyan din mga kapatid, para tayo makapagpatuloy sa buhay. Kaya sabihin mo sa iyo katabi, magpatuloy ka sa buhay sa pagsunod sa Panginoon. Hindi sa pagsunod ng sino man. Pagsunod sa Panginoon, ha? Paglilingkod sa Panginoon, ha? Amen. Amen. Do you agree? Amen. So you will understand later. John chapter 3, 13:8. Now said Peter, you shall never wash my feet. May pa-humble effect. Itong si Peter. Jesus said, unless I wash you have no part with me. Grabe. Grabe yung tinuturan ng Panginoon ito. Lord, hindi mo lang kailangan lugas ng Lord. Hindi mo lang kailangan, Lord. Mamatigas ka pa sa Panginoon. Ang Panginoon na nga lumalapit sa'yo eh. Do you agree? God is making an effort. Make an extra time para iparamdam sa'yo yung pagmamahal niya. Pero ikaw yung lumalayo sa Diyos. Do you agree? Na minsan andyan na yung available ng Panginoon na never kang i-busted, na never kang i-disappoint ang pagmamahal ni Lord. Hinahanap mo talaga yung taong magbabusted sa'yo. Hinahanap mo talaga yung taong magbibigay sa'yo ng sakit at karamdaman. Pressure sa Diyos sa buhay. Na dapat hindi mo naman dapat danasin yan, meron naman ang love ng Panginoon available. Amen. Dali. Amen. Meron doon at sinisiksik mo talaga yung sarili mo. Doon sa taong hindi mo naman, o hindi ka naman pala, mahal mo pero hindi ka naman pala. Di ba? Kaya nga sinisiksik mo yung sarili mo. Ibig sabihin, unless I wash you have no part of me.
unless na hindi ko ginawa ito, you have no share with me. Ang mismo na ang Diyos ang nagdudugtong, ang nagbibridge para abutin ka sa kung saan ka ngayon at sino ka sa buhay mo ngayon. Kapag ang Diyos na nagbibigay ng tulay, tawirin mo. Amen? Do not burn the bridges, sabi nga nila. Ang Diyos na mismo, sabi niya, unless na hindi, to, hindi ko gawin sa inyo ito, wala kang parte sa buhay ko. At ayaw nating mangyari yan. Huwag natin i-reject ang Panginoon kapag ang Diyos na mismo nag-o-offer. Amen? Do you agree? Ayaw ni Pedro. Ganun mo ang hugasan. So Pedro said, you shall never wash my feet, Jesus answered. Unless, hindi ko gawin ito, wala kang share sa akin. Wala kang part sa buhay ko. Wala kang part sa ministry ko. At masakit yun kapag tayo ay na-reject ng Panginoon. Amen? Amen? So all of us, we are not worthy, but God is giving us the opportunity. Bridging the gap through Jesus Christ so that we may have live, we may live freedom, we may live victoriously in the presence of God. Inaabot ka na ng Panginoon. Kaya naman tanggapin mo, tumuloy ka, tumulay ka sa presence ng Panginoon. So then Lord Simon Peter replied, not just my feet. Ah, ito na, nung malaman niya, ay wala pala akong bahagi sa Panginoon. Ah, pwede ba Lord, hugasan mo na rin pati head ko? Sumubra naman si Peter. Mabuso. May kilala ba kayo? Tinan yung katabi niyo. Minsan, umaabuso tayo sa ano ng Panginoon. Eh. Di ba? Good, eh? Minsan, yung word na abusive, tayo yung gumagawa eh. You agree? Amen? Pero sabi ng Panginoon, sabi ng Peter, but not just my feet, but my hands and my head as well. Hindi lang pala ito. Pwede ba itong puti na saka mo lalalo? Pwede ba? Pakikulan na rin itong damit. Tignan natin, ano mong ibig sabihin niya? Unless I wash you, you have no part with me. Tignan natin in deeper or spiritually. Peter objects to Jesus to perform the submissive task. Yung pagiging parang alipin na ginagawa yung paghuhugas, pagiging servant at paghuhugas, yun ang nakikita ng Peter. Ino-object niya yung bagay na yun. Sabi niya, submissive task of a servant, washing of others' feet. Amen? Peter does not understand, but suggests he doesn't need to. He cannot imagine Jesus acting like a serpent. Hindi niya maisip sa buhay niya na, hindi mo lang kailangan gawin yan. Amen? Nung in-explain sa kanya, pwede ba pati, naman, pati kamay ko, sama mo na, pati ulo ko, sama mo na. Amen? At the first, he object. Amen? Na hindi mo kailangan gawin yan pa yun. When God, Jesus explained to him, amen, sabi nga na pa yun, unless I wash you, you have no part with me. Babasa na. Third, verse 10, Jesus added, a person who has had bath needs only to wash his feet. Sino ang naligo ngayon? Aminin mo natin ngayon. Sino ang naligo ngayon umaga? Ay, di kailangan makataasan. Masabi ng Panginoon, Jesus said, a person who had a bath needs only to wash his feet. Sino daw naligo nung araw na yon? Hindi na kailangan maligo, kundi ano na lang, hugasan na lang yung paa. Ah, ligtas naman pala eh. Amen? His whole body is clean. Oh, ganun ito ka. Sabong, ano, Arla. His whole body is clean and you are clean. Though not every one of you. Oh, may pato-challenge Jesus. Sabi niya, oh, his whole body is clean and you are clean. Though may isang tao hindi malinis. Meron isang tao dito ayaw magpaligo, ayaw magpahugas. Amen? Tignan natin. For he know he was going to betray me. Kilala natin. Sino yun? Yung katabi niyo. Sino kanina? Si Judas? For he knew who was going to betray him. Pero hindi niya sinasabi yung pangalan. And that's why he said that everyone was clean. Amen? Sino ba si Judas? A betrayer. Hindi siya right hand. Betrayer. Actually, siya ay... Nagkipagpulas ba?
siya ay part ng disciple, siya ay betrayer, siya ay actually, ba't yung nag-ingat yaman? Treasurer! Mayroong word na, nangungupit siya. Amen? So, ibig sabihin, makasalanan. When you are seen in the presence of God, sabi ng Panginoon, that everyone was clean. Hindi lahat malinis. Amen? So sabi ng Panginoon, a person who has a bad thing does only wash his feet. His only body is clean and you are clean. Though not every one of you. So basically, may tinutukoy ang Panginoon, may pinapasalin, may sinasabi dito, mayroong isang tao dito na sabi niya, not everyone was clean, na ito yung tao na magbibetray sa kanya. Tignan natin, ano pong nangyari? A person who has had a bath needs only to wash his feet, meaning those who are bath, meaning saved. Yung nahugasan ng Panginoon, ibig sabihin, sila yung mga saved. Sabi niya, those who saved do not need to be reserved or saved over and over. Kapag niligtas ka ng Panginoon, ibig sabihin, hindi na kailangan, iligtas ka uli. Every Friday, iniligtas ka uli ng Panginoon, isisave ka uli ng Panginoon. Do you agree? Amen? Sabi niya, those who are clean are those who've experienced spiritual cleansing. Yun ang tinutukoy ng Panginoon. Not just because cleansing the feet, ibig sabihin, yung naka-experience na yun ay nagkakaroon ng spiritual cleansing in their lives. For such people, only the minor foot was washing is needed, sabi ng Panginoon. So, he said, not everyone was clean, but those who've never been bad, yung mga hindi nahugasan, entirely are the unsaved. Like Judas, who is unclean, because we know in his heart na talagang kahit siya'y sumusunod, pero iba yung kanyang pinupunterya. Iba yung kanyang tinatakbo. Amen? Iba yung tumatakbo sa isipan niya. Hindi ministry, kundi paano siya magkakwarta. Kasi pinagkano ng Panginoon sa halaga, ano? 30? Pila. Amen? Who is clean? Our fellowship with Christ is impacted by unconfessed sin. Totoo. Kahit si Judas ay sumusunod, kahit si Judas was part of the Last Supper, was part of the 12 disciples, but yet, Judas had an unconfessed sin, kaya ang laki ng impact dito sa buhay niya. Amen? Hindi niya even sinasabi sa mga part ng disciple na itong gagawin ko, ang plano ko, magkanalo kang panghindi. Pero Jesus knows what is running around to the mind of Judas. Amen? Pero he remained quiet. No, hindi ibig sabihin pala lahat ng sumusunod o tumataliwa sa Panginoon, kung may ibang bagay na tumatakbo sa iyo, that means the same with Judas. Meron bang ibang bagay na tumatakbo sa isipan ninyo ngayon? When you are at church, when you are doing the ministry of the Panginoon, when you do the service of the Lord, iba ba ang, ano nyo, ang tumatakbo? Iba ba ang intention at motivo ninyo? You may hide it in the presence of the midst, like what Judas did, hindi alam ng mga kapwa-disciple niya eh, yung plano niya. Amen? Hindi alam, do alam ng Panginoon, but hindi alam ng ni Judas, hindi alam ng mga kasama ni Judas na ipagkanulo niya ang Panginoon. Amen? Nagagawin niya yung kasalanan na yun. Actually, ang tawag yun is unconfessed. Hindi niya sinasabi, even sa Panginoon. Amen? Sabi niya, pero alam ng Panginoon because he's all-powerful. Amen? Our fellowship with Christ is impacted by unconfessed sin. Mararamdaman mo kapag may unconfessed sin ka sa harap ng Panginoon. Ramdam ni Judas yun. Amen? Kasi mismo ang Panginoon nagsasabi sa kanya. Amen? So tignan natin. Yes, 12. When he had finished washing their feet, he put his clothes and returned to his place. Do you understand what I have done for you? Nung matapos yung nugasan ng bawat isa, tinanong ng Panginoon, sila, do you, alam niyo ba yung ginawa ko? Do you understand what I have done for you? He asked them. Tinanong ng Panginoon. Sabi ng 13, yes, you call me teacher and I, Lord, and Lord, and rightly so. Totoo. Tinawag niyo akong teacher at Panginoon, which is tama, sabi niya, for that is what I am. Not dahil ako yun. Amen? Tinan natin. Verse 14, now that I, your Lord, and teacher, have washed your feet. Ito ang gustong iparamdam ng Panginoon sa kanya.
Yes, tinawag ninyo akong guro, tinawag ninyo akong teacher dahil yun na talaga ako. Sabi niya, ako na sabi niya, yung Lord at teacher ninyo na naghugas ng inyong mga paa, you also should wash another's feet. Yun naman pala ang gusto ng Panginoon. That every one of us will do the same. Yung act, yung gesture ng Panginoon na ipinakita niya bilang isang example, bilang isang Lord, Savior, guro nila, ay sabi doon, matularan ninyo how to humble, how to be a servant of the living God. Amen. Na hindi lang ikaw yung palaging tinetext sa sangha na magsimba tayo. Hindi lang ikaw yung palaging tinatawagan, sis, tara na, magpunta na. Yung lagi ikaw na lang yung naintindi. Minsan, ikaw naman mag-intindi sa iba. Hindi lang lagi ikaw yung naintindi. Hindi lang ikaw yung tinatawagan, hindi lang lagi ikaw pinapansin. Amen? Na minsan, mag-effort ka rin. Sis, hindi mo na kailangan mag-send message. Gising na ako, sis. Amen? Di ba, mga kapatid? Ang gusto ipakita ng Panginoon, ginawa niya, ay dapat matularan natin, if you want really a servant ng Panginoon, to be part of the ministry, but gawin daw ninyo, sabi niya, you also should wash one another's feet. Pero sabi ko, it will take a person, a humble person to do that. Pero kapag ikaw kaya ang sabihin, hugasan mo yung enemy mo ng paa niya, gagawin mo ba? No. Probably you will not do it. Because why? Because we have pride in life. Amen? Do you agree? Amen. Yung kinainis ang mga tao na naging kapartner mo, amen? Tapos gagawin mo yung mga bagay na ito yung pagsaserve katulad ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, you should wash another feet. That means you also extend kung ano yung ginagawa ng Panginoon. Ipakita mo, iparamdam mo. Eh, paano kung ang kaaway mo, ikaharap mo? Kaya mo bang gawin? Amen? Kaya mo bang gawin ginagawa ng Panginoon? Pero ito yung encouraging ng Panginoon. Iiwan ng Panginoon ng mga disciple, not para sila ano? Amen? Para sila i-promote for some position? Hindi. Actually, nakita ko ito, ipinakita sila kanila na sila ay magiging servant of all. Amen? Nagigit na sinasabi ko mga kapatid? Amen. Nasabi niya, you should wash one another's feet. Amen? Gawin mo ron yung mga bagay na ginagawa sa Panginoon. Ano yung gusto ng Panginoon sa kapwa mo? Amen? Do you agree? Amen. You should wash one another's feet. Serve one another. Not hate one another. Love one another. Amen? Amen? Encourage one another. Do you agree, mga kapatid? Hindi yung lagi ko na lang encourage, sis, kamusta? May problema nga. Ganito gawin mo, sis. Ikaw, kayo lang ka nag-encourage. Nag-encourage ka na mo, ikaw lang lagi. Kinok mo, sis, kamusta? Yan may problema. Ikaw, sis, huwag mo lang kamusta yun kasi may problema. Ako lang mamamusta sa sarili. Mag-effort ka ba minsan? Sinabi ng Panginoon, you have to exert an effort. You have to do something like how the Lord did to Peter and all the disciples na kailangan magbantayan, magtulungan, no? Gawin ang dapat sa kapwa, sa lalo sa mga kapwa believer at mananampalataya. Amen? Sabi ng Panginoon, yung ginawa niya, hindi yun parang pangdismaya, hindi yung ginawa niya ay parang panliliit sa posisyon sa ginawa niya. Amen? Or insulting himself. Amen? Or insulting another people. Kundi, sabi ng Panginoon, I have sent you an example that you should do as I have done for you. Amen? Haalis ng Panginoon. Hindi mo pwedeng magkagulo-gulo ang mga disciple. Amen? Haalis na ang Panginoon. Hindi pwedeng magwatak-watak ang mga disciple. They have one goal. They have one stature in life. They have one identity in life in the ministry of God. Ano yun? Being a servant of all. Amen? Walang lamangan dito, mga kapatid. Kahit maganda ka o gwapo ka, wala pa rin lamangan dito. Mga kapatid, we are believers, we are all servants of God. Do you agree? At Jesus was setting an example. No, if you really want to serve God, if you really want to obey the Lord, if you want to really to being a follower ng Panginoon, you should do as I have done to you. Sabihin mo sa inyo, you should do as I have done for you. Ano bang ginawa ng Panginoon sa buhay mo? Sabihin mo sa iyo kami, you should do as I have done for you. Ano bang ginawa ng Panginoon sa buhay mo? Dapat yun, i-reciprocate mo sa mga, pagkano ka sinave ng Panginoon, i-reciprocate mo yun sa mga taong hindi nakaranas to. Amen?
Yung mag-testify ka sa kabutihan ng Lord, i-reciprocate mo yan sa mga taong hindi nakaranas ng mga ganong bagay. Amen? You should do as I have done for you. Kung pinatawad ka ng Panginoon, ibigay mo rin pagpapatawad. Kaya ba? Pag-isipan ko, Lord. Hindi ko pa kaya na. Masakit. Ilang taon na ba yan? 50 years na. Tama mo sa akin. Dinaon mo na. Ibig ko sabihin, mga kapatid, kung ano yung naranasan at ipinaranas sa iyo ng Panginoon sa buhay mo bilang servant o bilang isang tao na ang Diyos ay naglingkod para sa iyo, dapat yun ibahagi mo sa mga tao. Lalo yung mga hindi pa nakakilala sa Panginoon. Kaya ba? Sa pamilya mo, ibahagi mo. Lord, I'm not worthy, but you have loved me for who I am. Kaya naman yung love na ito, ibibigay ko at isi-share ko sa mga tao, lalo sa pamilya ko, gano'ng kakabuti pa ito. Kung gano'ng ka nagpapatawad pa ito. Amen? Isipin ninyo sa inyong mga buhay na lahat ng bagay na ginawa ng Panginoon sa inyo. Think of all those things that God, what God had been done to your life. Amen? Dapat yun ay gawin mo at huwag mong ipagkait sa iba. Amen? Do you agree? Kaya ba? And of course, being a servant ng Panginoon, kailangan you have to be served also. Hindi lang mamaya, di mo? Pagdating sa kainan, di mo? Pagmasdan mo. Pagkainan, di mo? Wala nang mga servant. Lahat na. Dati. So, di lang, pamuli. I, your Lord and teacher, have washed your feet. You also should wash one another's feet. Ibig sabihin, what Jesus did by washing the disciples' feet was not meant to suggest they were equal. Amen? Ito. Yung ginawa ng gesture ng Panginoon, ibig sabihin, hindi yun sila equal. Sila ay pantay. Amen? On the contrary, Jesus clearly stated that He is the Lord. John 13:13. Sabi, I am the teacher, I am the Lord. That's who I am. His action completely overturned the idea of what godly leadership looked like. Pinapakita lang ng Panginoon, if you really want to serve God, ito ang dapat gawin ng mga servant ng Panginoon. Amen? Lalo na yung mga sumusunod sa Panginoon. It reset the concept of servanthood. Amen? Because God is encouraging you. Sabi ko nga sa inyo, hindi lang sa ministeryo, sa inyong mga ministeryo, sa inyong sarili, sa pamilya, you are become servant of God. Hindi yung nagkaroon ka lang ng posisyon, na iba na yung paningin mo sa pamilya mo, sa paligid mo, na iba na yung taong humamak sa'yo, bantay ka lang. Ito na, ang pagbabalik ni Sister Rosita sa bataan. Yung mga tao! Hindi ko tayo ganun, mga kapatid. Paano ka ba nakaranas ng kabutihan ng Panginoon? Pagbabalik mo sa lugar mo, sasabihin mo, gano'ng kabuti ang Diyos. Ganun mo tayo. Hindi mo tayo magmamayabang kung saan mo tayo nanggaling. Remember, God help you all throughout kung ano may pinagdadaanan mo. Yung tao, mga nanihira sa'yo. Amen. Pero ngayon, nagtagumpay ka. Babalik ka para ano? Hindi hamakin ang lahat. Kundi, pasalamatan sila. Kundi dahil sa kanila, inalis sila sa buhay mo. At ngayon, ikaw ay mas matatag, mas malakas. Amen. Mas maganda, mas guwapo. Amen? Mas mayaman. Amen? Do you agree? You should do what I have done to you. Gawin mo kung anong ginawa ko sa buhay mo. Amen? Hindi para ipagmalaki kung nasaan ka na ngayon. Amen? Do you agree? Amen. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, huwag kang magmalaki. Magmaganda ka lang. Ha? If you want to be a servant, huwag kang magmalaki. Okay? So the point Jesus makes is clear. He's the master. We know. What a master does, no servant can claim to be exempt from now. Amen? Totoo. Ipinakita ng Panginoon, not as just really a servant. Alam niya pa rin sa sarili na he is the master. Amen? And what master do, no servant can claim. Amen? Totoo yun. And if someone claims to be a servant of Christ, they are mandated to follow. Amen? To follow His example and act in sacrificial service to others. Totoo mga kapatid, kapag you do an sacrificial things for others, ginagawa mo yun dahil naranasan mo sa Diyos yun.
Amen? Nagbabalik ka lang ng kabutihan ng Panginoon. How God save you. How God comfort you. How God strengthen you sa panahon na wala na sila lahat. Ikaw na lang mag-isa. Do you agree? Amen? Amen. Kung paano ka pinagtibay ng Panginoon sa hamon ng buhay, andito ka ngayon. Hindi magmamalaki, kundi magpapasalamat at magtitestify ng kabutihan ng Panginoon. Amen? Amen? Do you agree, mga kapatid? Amen. Jesus' conversation with Peter also establishes that this is not about literal physical ritual. The point has much greater implication. Alam natin na hindi ito paghuhugas, ibig sabihin, hinugasan lang pa, kundi hinugasan buong buhay mo natin sa Panginoon. Ibig sabihin, hinugasan, you were saved by God. Amen? Do you agree? And because God saved you, you have to extend those people na hindi pa na-save ng Panginoon. Kaya naman tayo nga nasusulwin tayo. Amen? Para iparating sa kanila that Jesus loves them so much. God is ready for them to say. Amen? But we have to do like what Jesus did to this disciple. Amen? One day, sabi ko nga, yung tinitingnan ninyo, yung minamasdan ninyo, yung pinapakinggan ninyo, yung sinusundan ninyo, aalisin sa inyo yon para ikaw naman ang tatayo sa lugarin, sa pwesto na yun para magpatuloy. Hindi nyo ba nag-get kung nasaan kayo ngayon? Tinutuloy mo. Amen? Yung mga bagay na gusto mangyari sa buhay, sa pamilya ninyo. At ikaw yung tumatayo na ngayon. Sila na ngayon ang nakatingin sa'yo. And if you were given the chance that they were looking at you, seeing about you, following about you, then make it all the opportunity na iparana sa kanila yung kabutihan na nagawa ng Panginoon sa buhay mo. Because if we're not Jesus that make a miracle sa buhay mo, hindi wala ka ngayon sa buhay mo ngayon. Kung hindi ang Panginoon na nagligtas sa'yo, wala ka ngayon. Amen? Dito sa lugar ito. You agree? Amen. So, tignan natin. Okay. I have set you an example that you should do as I have done for you. I have set an example. So, meron tayong dapat susundan, mga kapatid. Kapag tayo, if you want to serve the Lord, kailangan sa lahat naman ng sitwasyon, meron tayong inoobey, meron tayong sinusundan, di ba? Sa pagluluto na nga lang ng cake, may instruction eh. Amen? Do you agree? So sabi naman, I have set an example. Kapag ang Diyos ang nag-set an example, kailangan sundan natin. Other than that, alam natin kung ano mangyayari. Amen? Kapag ang Diyos ang gumawa ng example, that's perfect. Amen? Walang paling-paling. Mga kapatid, otherwise, if you revise it, hindi natin alam kung mangyayari. Do you agree? So, at the whole picture, here is Jesus is showing his disciple what love looks like. Amen? Pinapakita ng Panginoon, dapat yung pagmamahal. Anong klase? Anong uri? Amen? To love someone else is to serve someone else. Do you agree? Noong nagmahal ka, pinaglingkuran mo siya, di ba? Uy! Amen! Hindi nga. To love someone else is to serve someone else. Kahit puyat ka, pinagluluto mo yung pritong itlog. Kakainin mo na lang, bibigyan pa. Alam mo, punta sa shopping mall, iisipin mo kung ano yung bagay ito sa kanya. Because you love. You serve. You give. Ito niya sa mga tao, e paano pag sa serve sa Panginoon? Pag sa Panginoon naman kaya, ano ibibigay mo? Amen? So, pag-focus tayo doon sa Panginoon, wag na lang sa iba. To love someone else is to serve someone else. Amen? Minahal ka ng Panginoon. Kailangan maglingkod ka rin sa iba. Amen? To love someone else is to stop. Pag sabi stop, minsan, pwedeng magpakumbaba. Kapag nagmamahal ka, dapat nagpapakumbaba ka. Yun lang, ikaw laging tama, ikaw ang tama, ikaw ang tama. Ako ang tama, ako ang tama. No? Nakagraduate ka ng apology. Ako ang tama. Di ba? Ako lang, ikaw na lang inintindi. Amen? To love someone else is to stop to care for someone else. Kailangan you have to bend down. Pag sabi stop, you have to bend down, bababa ang pride. Amen? At magpakumbaba. Amen? Amen? To do unexpected, to take the place of a servant in compassion for those who you love. Amen? Kaakibat nito ang pagmamahal, yung magiging compassion ka,
kung paano ka tinignan ng Panginoon, kung sino ka dati, masamang ugali, masama, hindi ko na magpapagintin. Amen? Pinagbuti ng buhay ng Lord ang buhay mo, so dapat yun ibigay mo sa mga tao. Amen? Hirap magbanggit, pero siglang. Amen. Sige. John 13:16, I tell you the truth, no servant is greater than his master, nor his messenger greater than the one who sent him. Ito, ito yung gusto niyo eh. Number 17, sabay-sabay natin basahin. Sige. Now, ngayon, sabi ng Panginoon, ngayon, kung gagawin niyo lahat ng bagay, mga bagay na ito, sabi niya, kayo'y pagpapalain. Amen? Pero sometimes, ang gusto natin, I want to be blessed. Ayaw natin gawin yung mga bagay na gustong gawin, pinagagawa ng Panginoon sa'yo. Sa blessing, mga kapatid, may kaagibat na pagsunod. Do you agree? Sa blessing na inahanda sa'yo ng Panginoon, may palaging pagsunod at sakripisyo. Amen? Now, it's a challenge to all of us. Now that you know these things, you will be blessed if you do them. Pagpapalain pala ang buhay mo eh. Amen? Kung susunod, susundin mo yung mga bagay na ito. So there's a blessing awaits for those people who obey and sacrifice at gagawin yung mga ginagawa ng Panginoon at pinagagawa ng Panginoon sa ating buhay. Amen? You agree? At panguli, no servant is greater than his master, nor his messenger greater than his servant. The Lord promises that if we follow His will and learn how to sacrifice, we will find a true happiness which no one can take away from us. Amen? May magandang naghihintay sa mga tao talaga na nasa sakripisyo at sumusunod sa will ng Panginoon. Amen? The happiness that Jesus can give, no one can take away from you. Amen? This love binds us together and leads us to service to those who are in need. Na ito yung magiging binded, magiging bound tayo sa ating pagmamahal at our service because those people ay nangangailangan pa rin sa Panginoon. Amen? At ikaw ang gagamitin. Let us always remember that in everything we do it in God's name. Amen? Gagawin mo yung bagay na yun dahil hindi inutos ni Pastor, gagawin mo yung bagay na yun, hindi inutos sa'yo, kundi gagawin mo yun, unong amo mo, gagawin mo dahil sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Kahit against sa yung will at yung mga bagay na ginagawa at inataas mo sa Panginoon, one day, ililid ka ng Panginoon. Do you agree? Amen? Amen? So, tignan natin, panghuli. You will be blessed if you do them. God does not require a person to know everything. But expect everything person knows to be. Magkaiba ko yun. God does not require a person to know everything. Hindi mo kailangan requirement. Malaman mo lahat ng bagay, sabi ng Panginoon. Lord, hindi mo kailangan gawin yung paghuhugas, Panginoon. Hindi mo kailangan. No? Sabi ng ano, but He expect from us everything person knows how to obey. Mas maganda kasi na sumusunod ka kaysa ang dami mong tanong sa buhay. Do you get? Ba't di ka nalang sumunod? Ang dami mong question, dami mong tanong, dami mong alibay. Kasi sabi nila sa salita sa Webs, ano? Kung maraming paraan, kung may gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Totoo yun, mga kapatid. Di ba? Yan yung mga grupo na yan, sis. Na natinagbitan yan. Mga martis yan eh. Eh, pero sabi ng Panginoon, do what as I've done to you. Lapitan si Martis. Magpakilala, ayaw Marisol. By washing the feet of the disciple, Jesus has destroyed any claims of person that have to be too good to humbly serve others. Amen? Human nature vainly says lesser tasks are for lesser people. No? Humanly, sabi na, ano, hindi ko gagawin yan. Nakakaano yan. Nakakababa ng tingin. Amen? Sabi na, knowledge should serve the superior. Jesus' teaching by example is that humility and service are obligation of all Christians. Humility and service are our obligation as a Christian, as a believer. Those who understand they are blessed by obeying it. Yung nakakaintindi sa tawag ng Panginoon, you as a servant of God, if you know how to serve, sabi niya, in humble, in humility, sabi niya, yung mga tao niya ay sobrang blessed pag ginagawa nila. Amen?
So sinasabi ito ng Panginoon sa mga disciple niya, naalis ako. Amen. Hindi ako magtatagal. Kaya dapat may gawin kayo. Kung paano ang Diyos so much have compassion sa mga taong hindi karapat-dapat, dapat ganun nyo rin tinitingnan sila. Na ako bilang isang master lord ninyo, naghuhugas as a lowly servant, gawin din yun sa iba. Kapag ako'y umalis na, dapat ang tingin ninyo sa sarili ng iba ay katulad ng pagtingin sa inyo ng Panginoon. Amen? Kasi kapag hindi ito na-explain ng Panginoon sa kanila, kapag umalis yung master, maaari yung kanilang magiging ministry wendang-wendang. Kapag walang instruction sa inyo, sa buhay ninyo, you might be fall into wrong choices. Diba? Kaya napakahigpit ang instruction ng Panginoon, ito ang dapat ninyong gawin. Ako hindi magtatagal, haalis na. Amen? Pero kayo may iiwan dito, kailangan you have to take care those new attendees, you have to take care those old members, you have to take care newcomer. Amen? Kailangan mas pahalagahan ninyo yung iba kaysa sarili ninyo. Amen. Do you agree? Amen. Do you agree what I'm saying? Amen. Sige, last. We cannot truly, both in spirit and deed, emulate, kasi gayahin, mag-example what Jesus did, unless we recognize how to serve like a servant. Totoo ito mga kapatid. Sino ang gustong maging master sa lugar ito? Sino yung maging servant sa lugar ito? Ayaw nyo mamili? Gusto nyo? Ano gusto nyo sa buhay nyo? Ayaw nyo maging master? Binibigyan kayo maging master? Ayaw nyo maging servant? Ano gusto nyo? Servant. Spectator. Taga-basin, taga-upo. Amen? Kailangan, we have to recognize ourselves na like a servant. We cannot truly both in spirit and in deed. Hindi natin magagawa yung ginagawa, example ng Panginoon, through spirit, even sa physical na gawa. Amen? Unless, kapag hindi natin na-recognize ang sarili natin like a servant, serving like a servant. Amen? Hanggat hindi ka bumababa sa pinaka-aba na pwesto ng buhay mo, hindi mo maunawa ng pinagagawa sa inyo ng Panginoon. Hindi ka makakasunod sa pinapagawa sa inyo ng Panginoon. Amen? Sabi ko, yung paghugas ng paa, that's a servant job. Amen? That's a lowly job. Pero bakit ipinakita sa atin ng Panginoon dahil God wants you to go through kung anong pinaka-aba. Kasi minsan, nanggaling po tayo doon. Dati tayong walang-wala. Dati tayong makasalanan. Dati tayong humiwalay sa Panginoon. Pero God, go. Ibig sabihin, willing ang Panginoon pumunta doon sa pinaka-level, babang level ng buhay mo. Para ano? Bigyan ka ng pag-asa. At yun ang gustong gawin ng Panginoon. Na i-reset ko kayo. Nagayahin mo. Gawin mo rin yung example na ginagawa ng Panginoon. Do you agree? Amen. So lahat tayo may responsibilidad. Sabihin mo sa'yo katabi, may responsibilidad ka. May gagawin ka. Amen? May gagawin tayo mga kapatid. Amen? Do you agree? You will have your own ministry in life. Do you agree? But only you recognize if you recognize how to serve like a servant. Amen? Bago ka ma-promote sa lahat ng bagay, dumaan ka muna ng katakot-takot na sobrang hirap at aba na sitwasyon. Do you agree? Kaya kung nandun ka pa sa sitwasyon, wait lang. Trust. Patience sa Panginoon. Itataas ka rin. Amen. Amen? God will lead you. So bakit sinasabi ng Panginoon ito? Why? Because, sige. Mark 14:15, papas forward ako. Amen? And they all left him and fled. In the moment of crisis or trouble, the disciple react and panic inside of them. Spirit. Kapag hindi mo kasi naunawaan yung pinagagawa sa'yo ng Panginoon, there will come a time in your life na i-challenge ka. Pag hindi mo na intindihan yung pinagagawa sa Panginoon, you will fled. Aalis ka na lang sa simbahan, hindi ka na lang magpapatuloy, go with your friend, disco-disco, pag may problema, Diyosko-Diyosko. Totoo, hindi ba? Kaya pinauna ng Panginoon kasi one day, talagang alam ng Panginoon na itong mga tao ito tatalikod sa Diyos. Papa
nagpapasalamat nga tayo eh. Hindi tayo yun eh. Kasi no, sa panahon na yun, kahit grabe explanation ng parents sa kanila, tumalikod pa rin sila. And it's about time for us na tayo naman, sino ba tatalikod sa kabutihan ng Panginoon? Wala siguro. Amen? Sa pagpapatawad ng Panginoon sa bawat kasalanan na gawa natin, tatalikod ka pa ba sa Diyos? Sa pagmamahal na walang kayang matumbas ang pagmamahal dito sa mundo, tatalikod ka ba sa Diyos? No. Amen? Wala, hindi ba? Pero again, mga kapatid, dumating sa point na susubukin. Sinubok yung mga disciples at iniwan nila ang Panginoon. Amen? Kapag dumating yung point na yun, make it sure sa sarili mo, mas matatag ka. At hindi kayo nang iwan. Amen? Hindi kayong umalis. Hindi kayong tumakas. So, amen? Basta na lang na-disappear. One half, one fourth. I-agree, mga kapatid. Dumating sa point na iniwan nilang Panginoon. Huwag na huwag dumating sa point ng buhay ninyo dahil na-burden ka, na-pagod ka, amen? Na problema ka, nagkaroon ka pa maraming tension sa buhay dahil nagsaserve ka sa point, basta mo na lang iniwan yung ministry. May ministry, hindi ka man dito, may ministry ka on your own na inilalagay sa puso ng Panginoon sa buhay mo. Do you agree? Amen? At make it sure na kapag dumating yung challenge na yun, hindi mo iiwan ang gawain ng Panginoon, hindi mo iiwan ng Diyos sa pananampalataya mo sa kanya. Do you agree? Amen? Amen? So, tingnan natin. So, anong gagawin? I tell you, advance uli ako. Amen? John 14:12, I tell you the truth, anyone has faith in me. Hinanap niyo yung faith. Kanina pinag-aralan natin yung faith. Diba? Yung faith. Hahanapin yun one day ng Panginoon sa inyong pong buhay. Amen? Amen. Sabihin mo sa inyong katabi, may faith ka ba? Faith. Ano ba? Faith pala. May faith ka ba? Mag-bisaya kasi faith lang yun. May faith ka ba? Amen. Hahanapin sa inyo na faith. I tell you the truth, anyone who has faith in me will do what I have been doing. Kaya mo palang gawin. Amen? Magagawa mo pala yung mga bagay na ginagawa ng Panginoon dahil sa pananampalataya na meron ka. Amen. You agree? Amen? Amen? Sabi niya, He will do even greater things than this because I am going to the Father. So ngayon, kapag alam mo ng Panginoon na pumunta na sa langit, you as a disciple before, hindi ka mag-worry. Ngayon, kapag iniwan yung taong, ang taong nag-iwan sa'yo, dahil may pananampalataya sa Diyos, kaliwali kung iiwan mo. Why? Because sabi niya, you can do greater. You can love more. Amen? Ito yung sinasabi ng Panginoon na hindi na sila matatakot dahil kahit ang Panginoong Hesus ay aalis ka, kaya nilang gawin mas higit pa yung ginawa ko. O, di ka ba may encourage niya? Amen? Naintindihan niyo ba? O, yung kundi lang yata nakaintindi. Amen. Sabi ng Panginoon, kapag ginawa mo lahat ng bagay na ito, amen? Sabi niya, He will do even greater things than this because I am going to the Father. So ano sabi niya? Ang Diyos ay ilang oras, ilang araw na lang naaalis na. Iiwan niya yung mga disciple niya. Pero, sabi ng Panginoon, hindi lang basta iniwan, kundi inequip sila ng Panginoon na kapag sila na lang ang kikilos at gagalaw, kapag ikaw na lang ang kikilos sa buhay mo, wala kang katuwang, kaya mong magtagumpay sa tulong ng Panginoon. Do you agree? So, ngayon hindi ka masyadong affected kung may mga taong inalis sa buhay mo. Baguhin na ninyo ang inyong pong mga pananaw. Amen? Sabihin mo nga sa inyo, you can do greater things than this. Kaya mong iwanan, kaya mo yung lagpasan, kaya mo yung mga patid, pagtagumpayan. Amen? Ikaw lang ang nag-hold back. Do you agree? Sabihin mo siya, kaya mo! Kaya mong iwan yan! Kaya mo! Kumpensin mo! Kaya mo yan, sis! Kaya mo yan, bro! Amen? Sa tulong ng Panginoon. Nasaktan ka, no? Nasaktan ka kasi mahal ka ng Panginoon. Do you agree? Pero ang galing ng plano ng Panginoon, mayroon pang mas greater dyan.
Meron pang mas higit dyan. Do not dwell in the little things. Ask for greater things in life. Lalo ng Panginoon na maging great kid. Amen? But magsimula ka being a servant. Pag servant ka, humble ka sa presensya ng Panginoon. Sumusunod ka sa Panginoon. Kapag ginagawa mo yan by faith, as the days goes by years, God will make you greater. Do you agree? Amen. Again, hindi lang basta automatic greater. Pagiging servant ka, tatayo ka mag-isa sa sarili mo, kasama ang Panginoon. Do not hold back. Ikaw ay nagpipigil sa growth mo, sa ministry mo. Amen? Continue ko yung pinagagawa ng Panginoon sa buhay mo. Ang ganda ho ng plano ng Diyos sa inyo pong mga buhay. Amen. Alam mo, nakita ko dito, pinapayagan ka ng Panginoon na tumayo sa sarili mong mga paa. Amen? Amen. Sarap po yun sa sarili natin na nakaya ko, Lord. Nakaya ko, Panginoon. Sa tulong. Kaya ba? Amen. Hindi ko kayo kinukonsensya. Sabi naman, He will do even greater things than this because I am going to the Father. Alam mo yung I am going to the Father? Alam niyo yung pag-alis ng Panginoon, kala mo kawalan ng mga disciple? Kaya sila natakot eh. Alam niyo yung taong biglang umalis sa'yo, kala mo kawalan? Ang continuation niyan, mga kapatid, when sinabi ng Panginoon, because I am going to the Father, alam mo ang blessing niyan? Kapag hindi mo naintindihan, sa susunod na Friday. Amen. Yung pag-alis ng Panginoon sa lugar ng mga disciple, hindi ibig sabihin yun, sila po ay manghihina. Sila po ay madidisappoint. Sila po ay, maliligaling. Kasi sabi ko nga, kung sino yung tinitingnan mo sa buhay mo, kapag nawala sa'yo, biglang ano yung buhay mo, madadown ka. No, hindi. Isang example. Because I am going to the Father, sabi ng Lord, unless I will not leave, I will not go away, the Holy Spirit will not come down. Grabe, blessing ng Panginoon. Ang Holy Spirit, kaya kailangan ng Panginoon umalis na para ang Holy Spirit bababa. Yun ang isang blessing, yung pag-usapan natin sa susunod. Gusto ko lang ma-emphasize dito na hindi lahat ng tao umalis sa iyo, kala mo kawalan sa buhay mo. Do you agree? Amen. Minsan you have to learn to give up something for you to receive greater. Amen. Amen. It's a really, really challenge. Amen? Mashaken ka, disappoint ka, maglalaban yung will mo at will ng Panginoon. But yet, those people, sabi nga, sino yung gumagalawa? They were blessed. If you do this, you will be blessed. Amen. Saan ang gusto mo? Hurt or blessed? Yes. Ay, good to God. Taas ang maraming. Ang gusto niya, sa kayo po kumanta ng, pasensya, nag-overtime po muli ako, pangakot eh. Pero, maganda po yung kanta. Kataya natin yung, yung huling kanta ni Jane. Ask the Lord. Hindi, pangalaman. Kira yung pangalaman. Are you ready? Sige, pasensya, tayo po ay, thank you.
Hallelujah. Patuloy po tayo sa presensya ng Panginoon. There's a power in the name of Jesus. There's a freedom in the name of Jesus. Alam mo kapatid, ang disenyo ng Panginoon is to save you. He came to save you and give you life. But for you to be able to receive it, kailangan ng Panginoon to give you a freedom. Para malayang makakilos ang Panginoon sa buhay ninyo. You need freedom in all aspect of your life. Ngayon mga kapatid, I'm giving you the chance and opportunity. Kung ano yung bagay na nag-hold back sa iyo. Ano man yung nasa puso mo, that still you cannot give up for God. That means you are still on your own. Jesus is offering a freedom. Jesus is offering to free you from all the setback, from all the hindrances and struggles. Kaya ang buhay sometimes nag-i-struggle. Do you agree? Because you are doing it against to the will of the Lord. I ask you brothers and sisters this morning, why not ibigay mo sa Panginoon yung mga bagay na nagpapahirap sa iyo, yung mga bagay na nagpapahirap sa iyo, and let the Lord works on it. Sabi ng Panginoon, if you do this, you will be blessed. You will be blessed if you do this. Offer to the Lord whatever the things that holding you back. There's a freedom in the name of Jesus. Isipin ninyo lahat ng bagay na maaari ng hadlang sa growth po ng bawat isa. Isipin ninyo lahat ng mga bagay kung bakit hanggayon pinipigilan mo maglingkod sa Panginoon. Isipin ninyo lahat ng bagay na nag-hold back sa iyo kaya ayaw mo magpatuloy sa Panginoon. And you remain sitting in a chair. Napakataas po ng plano ng Diyos sa buhay ninyo. Yet God is giving you the chance. God is giving you the opportunity. If you miss this opportunity, you know what will gonna happen. I'm not treating you, but the Lord speak to us today. If you allowing Jesus to work in your process in life, if you want Jesus to work sa lahat ng mga bagay na pagkukulang, pagkakamali, pagkakasala, you know what will gonna happen. The Lord will bless us with so much that you even cannot expect in your life. Lord, forgive us, Panginoon. Pray to the Lord. Pray on behalf of your family. Pray for your husband. Pray for your wife. Pray for your children. God is here. God is listening to you. God is willing to go deeper in your situation. Di mo ba napapansin, kaya minsan napakahirap ng sitwasyon? Maybe because something, you're disobeying the Lord. Pray to the Lord. Pray for your people. Pray in behalf of your family. Napakabuti po ng Panginoon. So again, gusto niya, bago siya umalis, gusto niya makita ka na nakatayo sa nais ng Panginoon para sa iyo. Napakaganda po ng plano ng Diyos sa iyong mga buhay. Jesus loves you so much. Jesus loves us so much. Lord, forgive us, Panginoon, sa lahat po ng mga bagay na aming pong pagkukulang at pagkakamali, Panginoon. Sa isip at sa galang salita, Panginoon, lahat ng bagay na pagsalangsang sa kabutihan mo, Panginoon, that we ask for forgiveness and cleansing, O God, Lord. I pray, God,
You make us worthy in your presence as we accept you, Lord Jesus. Lord, who always there for us, Panginoon. Reaching out, Panginoon. Reaching us, Panginoon God, sa pinaka-abang sitwasyon na meron kami. Lord, I pray na patuloy nga, Panginoon, ng iyong grasya ang kumilos sa aming pong buhay, Panginoon. Hindi kami makakatayo, Panginoon God, on our own. We cannot stand on our own, Panginoon. We need you, God, to intervene. Kaya naman, Panginoon, you came across to Peter and you become a servant of Peter's situation, Panginoon. Kasi gusto mo, Panginoon, maramdaman namin, Panginoon, yung closeness mo sa amin, Panginoon. Na hindi kami, Lord, mahihiya, Panginoon God, Lord, sa amin pong buhay sa pagharap namin sa inyo. Because you have your purpose in our life, Panginoon. Lord, pagpalain mo mga tao ito, Panginoon God, na buong puso, Panginoon God, hallelujah. Lord, naglaan ng oras sa inyo. I don't know what their situation, God, but it is you who can decipher, God, Lord, their situation and even their life situation, Panginoon God. Their condition even, God, Lord, I pray in the name of Jesus that you will penetrate, oh God, the very heart of these people to come in humble situation, Panginoon God, and to acknowledge that you, God, Lord, that had a good purpose in our life. You don't want us to be perished, Panginoon God. You want us to live on our own. You want to stand on our own, Panginoon God, by your grace, oh God, in our life. Kaya naman, salamat o Diyos sa pagkakataon na kami binigyan mo, Panginoon. Pagpalain mo ang mga anak na ito, O God, Lord. Na handa, Panginoon God, sumunod sa inyo, Panginoon. As a servant, Panginoon God. As a servant, Panginoon God, of yours. When we say servant, God, humbly following you, humbly obeying you, God, Lord, of what the things you want us to do in our life. God bless mga kapatid, continuously, hallelujah. We give you glory. We give you praise, God. It is with you the honor, God. Pagpalay ko mga natin na So alam ng Panginoon ang magiging kahinatnan ng buhay ninyo. At alam ng Panginoon your beginning and even up to the end of your life. And even your present condition. Kilala ng Panginoon, alam ng Panginoon kung anong problema ninyo, anong pinagdadaanan din sa pamilya ninyo, sa inyong mga trabaho at sitwasyon. God knows when everything all well in your life, alam po ng Panginoon. And one thing for sure na gusto ko ipaalam sa Panginoon, interesado ang Panginoon sa inyong mga buhay. Mahalaga kayo sa presensya ng Panginoon. All you want to do right now is to surrender, giving everything to God. Give the Lord the opportunity to serve you. Hindi ba natin itaas sa ating mga kamay? God is willing. Willing yung Panginoon na pumunta po sa inyong mga presensya para abutin ka sa inyong pong sitwasyon. Pray to God. Ano man ang gusto mong sabihin sa Panginoon, sabihin mo natin sa Panginoon. May problema ka, sitwasyon, sakit ang karamdaman, God is willing to listen. If people hurt you, people leave you, diyan ang Panginoon, handa. Pagmamahal ng Panginoon, handang ibigay. Kaya nga siya nagpunta sa lupa para abutin yung mga tao walang pag-asa. Kaya nga ang Panginoon dumating, ibinigay ng Diyos Ama para tayo iligtas sa ating mga sitwasyon at kondisyon. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believes in Him shall not perish but have an everlasting life. Maganda ang plano ng Panginoon. Hindi mo man nakikita sa ngayon, habang lumalapit ka, sabi ng salita ng Panginoon, maiintindihan mo one day habang nagpapatuloy ka sa Panginoon. Lord, grant us the desire and wisdom to know your plan in my life. Desire mo sa Panginoon.
Lord, mga kapatid, habang tayo mananalangin, sundan po ninyo ako, mga kapatid. Panginoon naming Ama, sa pangalan ng Panginoong Jesus, sama ng Banal na Espiritu, Lord, ako po'y nananampalataya na Ikaw po ay ibinigay ng Ama, dumating sa lupa, Lord, namatay sa cross ng Kalbaryo, para po ako'y iligtas, Panginoon. Lord, narito po ako, Panginoon, nananampalataya na Ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lord, that You are care for me, Panginoon. Lord, nagkasala ako laban sa Iyong kabutihan. Mula nung bata pa hanggang sa mga oras na ito, nagkamali ako, Panginoon. Sinasadya ko man o hindi, nagkasala ako ayon sa Iyong kabutihan, Panginoon. Kaya naman, Panginoon, sa oras ding ito, ako'y buong pusong nagpapakumbaba. Lord, linisin mo po ako, Panginoon, sa aking pagkakasala at kalikuan, Panginoon. At salamat sapagkat ang buhay mo'y inialay para sa akin upang bigyan ng pagkakataon, Lord, na makilala ka bilang aking Diyos na tagapagligtas. Lord, binubuksan ko ang aking puso. Lord, pinapatuloy kita. Tinatanggap kita. Lord, Ikaw nga ang maging Diyos at hari ng tagapagligtas ng buhay ko. Kumilos ka, Panginoon, yan. Salamat, Panginoon. At Lord, sa oras ding ito, isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Salamat, Panginoon. Lord, ako na lang po mga manalangin. Lord, I pray in the name of Jesus Christ of Nazareth, Lord, nakita mo, Panginoon, I declare Your Lordship over the lives of this beautiful creation. You have known, O God, Lord, their lives. You have known their suffering. You have